and welcome back to my channel. Samahan nyo kami explore ang Timberland Heights dito sa San Mateo, Rizal. Tara! So yung Timberland Heights, sikat to sa mga bikers. May mga nagmamotor din, tsaka siyempre mga jogger, tsaka mga naglalakad lang gaya natin. Yan, paakyat na paakyat. Ito meron silang coffee shop, Bikers Cafe, Bike Park, San Mateo, Rizal. Ito, magkape na tayo. Hindi tayo babangkan. Itong mga to siguro nasira pa to ni Bagyong Ulysses. Not sure lang. Bumili ng saging, pinya, mangga. Yan, meron naman dito. Yan, pataas pa rin ang pataas yung daan. Kaya sama nyo yung mga tropa nyo papunta dito. Pataas na siya. Dito maganda mag-exercise ng dami. Oo, Kaya maganda rin weekend pumunta kasi mas safe, mas madami kang kasabay. Nag-breakfast. Merong shake, hamburger, putlong, kapila. CR din, kaya may bayad. So ayun, kung dito nag-breakfast, may kainan dito. Breakfast muna tayo dito, mura lang. Yan, breakfast muna. Saging 5 piso. Brand new morning. Hingal na. Lakad pa more. So kung nakalimutan nyo magbaon ng tubig, may bilihan dito na din. Hingal na. Mamaya pag may upuan, pahinga tayo. 500 meters pa yung Amiya Raya. Yun. May restaurant in 500 meters. Pagod na daw siya, hanap kami upuan. Hingal is real. Ito. Pwede rin pa ng mga pets. Sayang siya, ito din nakasama. Dito kami sa tindahan, pahinga muna. So ayan, pwede kayong kung wala kayong tubig, bilhin nyo na kayo dito. In fairness, mura lang yung mga tinda. Lapit na tayo. Mukhang napinsala ito ng pamilinis. Lakad na ulit. Paakit pa. 500 meters more. Pataas pang pataas. gamitan lang natin ang old footage. Panoorin.
Hello, doggy. Buti may baon tayong tubig. Hindi tayo gagastos. Doon sa dulo. Sobrang daming tao ngayon. Pero at least safe kasi nga pag weekday halos wala naman tao. So yun, hanggang dito na lang tayo. Ito na yung pinaka-stop. Private property na yung doon. So, ayaw nyo ng mga friends nyo pumunta dito. Pwede mo maglakad. So, kung may bike kayo, may kayo ng bikers, go din. Sa mga nagmamotor kayo. So yun lang guys. Thank you for watching and kita kayo ulit sa sunod. Bye bye.